Yan, good evening mga vlogs. Musta na? Tayo'y nag-steak uli. Kasi mas maganda kung lutuin agad kaysa yung matagal sa freezer. Pag natagal sa freezer na may freezer burn. So kaya yan, inano na natin, iluto na natin. Sir. Yan mga vlogs. Sarap yun, ah. Na freezer to kaya totoo ko siya. Ayan, pagka ganitong snowy ang road, hindi mo alam kung nasaan yung lane. So yung 2 lanes nagiging 1 lane na lang, kasi baka hindi mo alam ditch na pala yung nadadaanan mo. So ingat sa mga ganitong klaseng driving ba. Yan mga vlogs, ang traktor na pagkuha ng mga cardboard tsaka basura, garbage. Ayan, yun. Tapos yung isa din ata nasa kabila. Ayan. May ano yan monthly yan na bayad. Nasa isa pa, kunin pa niya yung isa. Ayan. All mga vlogs. Snow. Yan, kaano siya, manubra. Ito yung cardboard only. Kailangan natin i-flatten para save ng space, tsaka baka magalit sa ating may-ari, may manager. Ayan, tuloy ang trabaho sa Canada kahit ganitong very snowy, kapalang snow. May snowstorm ata. So yan, may bus tayo rin, city bus. So yan, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho sa Canada kahit snowstorm. Pero hindi tayo lalabas ng city kasi yung daan masyadong delikado. Dito lang yung mga slow moving ano lang, pupunta sa business, slow moving vehicle, kasi para hindi tayo madulas. Pagka mabilis, lalo sa mga kurbada, pag binilisan mo, hindi mo alam sa under ng snow ice na pala yun. So it's either you have snow tires or studded snow tires, pero still that's still ano pa rin, delikado pa rin. So hanggang sa malinis nila yung daan at malagyan nila ng gravel, at we're expecting minus 20 I think by midweek this week. Yeah, first week ng January or midweek ng January, first 2 weeks ng 2024 ano. So yan, okay naman ang pagpasok ng taon. Very smooth naman, kasi walang ang snow ng December, where nag-snow ng ilang araw pero natunaw din agad. So yan, nauna ang pag-pick up ng boxes, cardboard, kaysa sa separate ata sila city sila pareho pero contracted out ng city sa mga subcontractors. So yan, mamaya mapalaban tayo ng snowblower tsaka shovel.
Ito na. Exercise. Yan ang exercise natin dito pag winter, mga ka-vlogs. Ating winter exercise. Yan, buhay sa Canada. Good morning mga ka-vlogs. Ngayon ay Thursday, January 11. Yan, minus 28. So, pero sunny naman siya, so it's okay. Walang snow, but it's cold. Yeah, feels like pa very ang air quality index is 2, which is worse than yesterday at about this time. Extreme cold warning. Yan. So, pag cold warning, lahat ng mga homeless, pinapapasok nila sa shelter, tsaka ibang business may leeway, hindi sila masyadong tawag nito, strict sa mga nila, yung mga public library, pinapapasok nila yan kasi kaysa mamamatay yung tao, diba? So yeah, next 2 weeks it's gonna be cold. A blast of winter Arctic polar vortex ay nandito na sa ganito talaga. January, February, yun ang kalakasan ng winter natin sa Canada. Yan mga ka-vlog, sa break time natin nagdaan tayo ng Costco para kumuha tayo ng, nakita ko yung mga sale na damit. Yeah. One shirt. Nakita tayo ng pizza. Mainit pa. Ayan mga vlogs ang entrance ng airport dito. Napakalamig. Minus 33 yata. Nilagyan na nila ng artwork. Dito tayo sa airport. First time ko dito. Service. This way. Oh, okay. Thanks. Okay, thank you, man. Alright. I'm minus 26. It's 4:45 PM. Ayan. Medyo palubog na. Medyo patas na yung araw ngayon mga vlogs, kaya we have a light at the end of the tunnel, kumbaga. Tapos malapit na yung spring. Yeah. So we have something to look forward to every day in our lives in Canada. Minus 26, high of minus 24, clear, low of minus 30. Mga 1 week na ganito mga vlogs, tapos darating ng next week Thursday minus 22 ang pinakamalamig, tapos maging minus 10 on Friday next week, tapos minus 4. Ayan. Siguro isang linggo lang itong ganito, isang linggo at mga 10 days sabihin natin. Ayan mga ka-vlogs, ewan ko nakikita nyo yung rainbow. Ayan, lapit lang dahil nga dito sa parang polar rainbow siya. Sobrang lamig. Minus 32 ngayon dito.